All clear na ang 8 paaralan sa Barangay Bulaon, City of San Fernando, Pampanga matapos ideklarang negatibo sa anumang banta ng pampasabog ng Pampanga Provincial Explosive Ordnance Disposal and K9 Unit ngayong Huwebes, July 9. Ikinasang inspeksyon matapos kumala sa social media ang mga post na nagbabanta ng karahasan sa mga paaralan sa Bacolor South District, Bulaon Cluster at sa Bulaon Elementary School. Nakita raw ng isang magulang na naturang post. Kaagad naman itong ipinaalam sa mga guro at doon na raw sinuspende ang klase ng mga estudyante. Sinuyod ng mga operatiba ng EOD K9 Unit ang Bacolor Elementary School, Potrero Elementary School, Parulog Elementary School, Duat Elementary School, Balas Elementary School, San Antonio Elementary School at Santa Barbara Elementary School. Ang nasabing mga paaralan ay nasa ilalim ng DepEd Bacolor District, bagamat matatagpuan ng mga ito sa siyudad San Fernando. Matapos siyasati ng mga paaralan na nasa loob ng resettlement area, tinungo rin ng mga otoridad ang Bulaon Elementary School. Nakaantabay rin sa operasyon ang City Disaster Risk Reduction and Management Office at CSFP-PNP personnel. Sa huli, walang narecover na improvised explosive device o anumang kahina-hinalang bagay sa alinman sa mga paaralan. Bilang pag-iingat, muling nanawagan ang mga otoridad na itigil na ang mga irresponsableng pag-post sa social media na nagdudulot ng takot sa komunidad at nakakaapekto sa pagpasok ng mga estudyante. Sa gulo, nagagawa dito yung gusto niya. Ngayon, hindi ko rin po alam kung bakit yung gusto niya palakasin, bakit dito po sa Bulaon. Nahilig ko yung Bulaon, bakit ginugulo niya. Sana naman makonsensya na siya, pigilan niya yung pagpupost niya sa social media. Ang mga insidente po ganito na hindi po tinitolerate ng ating gobyerno ng PNP, may kaakibat po na parusa itong ginagawa po nilang pananakot at naging alarma po sa ating komunidad. Sana po wag po silang basta-basta magbigay ng information na hindi totoo. Samantala, pinayuhan naman ni PEMS Benjamin Gloria, Assistant Chief ng PECU, ang publiko na manatiling mapagmatsyag at makipagtulungan sa mga otoridad upang mapigilan ang anumang banta ng karahasan. Sa mga barangay official ko, lalo na po sa mga barangay kami, ituloy lang po nila yung pagkakatro nila sa mga local installation, mga lente, o yung mga producer. Lahat po ng pwedeng Cases of convergence. na kung saan marami po yung Ako si Jody Dizon Mercado para sa CLTV 36 News.